Good day, kids! Pagkatapos nating na-explain ang column sa part 1, ito naman ang ating pag-uusapan. R. R stands for rows. This is the first row. The first row starts with counting number 1 and ends with 10. Row 1 has only one digit except 10. 10 is the smallest two-digit number that can be found in row 1. Let's continue with the second row. It starts with 11 and ends in 20. Dito sa second row, madalas nagkakaroon ng kalituhan ang mga bata. Gaya ng 13. Ginagawa itong 30. Ito ang 14. At ito ay ginagawang 40. Tandaan, ang salitang teen ay maririnig lang sa second row. At ang teen naman ay mapapakinggan lang sa column 10. Gaya ng 20, 30, 40, 50, and so on and so forth. Tandaan, ang teen ay matatagpuan lang sa second row from 13 hanggang 19. By the way, ang number of rows ay from 1 to sawa or infinite. Walang kulelat sa math! Walang kulelat sa math! A campaign on numeracy brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Walang kulelat sa math!